So para di kayo malito guys, sundan nyo lang yung wire nito. Ito yung So ituturo ko sa inyo ngayon guys kung paano magtanggal at saka magpalit ng battery ng ating sasakyan. So ang kailangan lang natin dito guys is 10mm para matanggal natin yung lahat ng mga tornilyo dito sa ating battery. So ang una natin naalisin of course is itong lock. So gagamit lang tayo ng common back wrench. So yan, tight lang natin to. Yan. And then, ialisin lang natin yung nag-hold doon sa baba. So, yan. Once na natanggal na natin yun, guys, pwede na natin siyang alisin. Then, pwede natin tupiin ng kanyan. And now, tatanggalin natin yung positive, negative terminal at saka yung positive terminal. So, pagtanggal din yun din, ganyan lang din. Simple lang. Yan. So, lagyan natin sa gilid. And pa itong negative, positive, I'm sorry. Positive. Yan. So, medyo matigas yan. So, yan. So, now natanggalan natin sila using 10mm back wrench. So, pwede na natin siyang alisin. And lagyan natin yung sa gilid. Yan. So ito guys yung holder nya. So yung ibang mga sasakyan guys, yung ibang manufacturer, ang lock nyan bale dito na lang. So dito siya nakadikit. Yan, naka-hold ng ganyan. Then may bolt dito na maliit. So ayun guys, bibili tayo ng bagong battery and then papakita ko naman sa inyo kung paano ibalik. So, balik tayo later. So, ito na guys. Nandito na ulit tayo sa sasakyan and nakabili na tayo ng bagong battery. So, ito ang ating bagong battery. So, fixing the battery. So, pag fix natin ng battery, ilolocate lang natin tong red color. So, yung red color is positive terminal. Ayan, pag may makita kayong ganito, yan, ito yung red. So nandito yung plus. Ayan, kung nakikita nyo. So para hindi kayo malito, kapag nakakita kayo kung walang tatak na ganyan, kasi yung iba wala ng tatak, so para hindi kayo malito guys, sundan nyo lang yung wire nito. Ito yung negative terminal. So yung negative terminal, laging may nakakonect yan dito sa body ground. So once na nakita kayo ng nakadikit sa body ground, so ibig sabihin yan is ground. So it means ano siya, negative terminal siya ng ating battery. Wag kayo magbabaliktad, kasi kung maibaliktad nyo yan and then masisira nyo yung inyong computer box. So, remove natin yung cap. Huwag natin ito masyadong masikip. So, yung iba guys, nagpalit na sila ng mga bolt or tornilyo dito. So, yung iba gumagamit na ng 12mm na nuts. So, much better na meron kayong ibang gamit na tools, or kung may gagawa kayo ng mga ganito, mas maganda meron kayong adjustable wrench. So yung adjustable wrench is pwede siyang makapagpaklas ng kahit anong size, depende sa inyong adjustable. So i-hook lang natin yan dito sa may ilalim ito. Yan. Ganyan. Mamaya na natin siya higpitan. Kabit muna natin to.
and save. So nakita nyo yan, plus. So ito yung plus, ito yung minus, yung minus. Okay. So now tight natin siya ng so wag nyo itong i-over na higpitan kasi pwede nyo siyang masira yung connector. So tama na yung ganyan. Pagka hindi na siya umaalog, yan, konting umaalog pa siya. Yan. Ito rin. Make sure nyo guys na mahigpit siya, ya. Pero hindi naman yung over na higpit, yung hindi lang siya magagalaw para hindi kaya magkaroon ng mga loose. So higpitan natin itong lock. As I said guys, yung ibang manufacturer hindi na ganito yung design ng lock. So kailangan nyo ng socket wrench. So kailangan nyo na extension doon kasi lalo na sa Kia, yung sa Kia kailangan nyo ng extension kasi nandito yung bolt nya sa ilalim. So pagka ganito lang yung gamit nyo, hindi nyo mahihigpitan or hindi nyo siya matatanggal. So kung kayo yung Kia owner, yan, mas maganda meron kayong extension, ano yan, ratchet with extension. Yan. I-lock natin. Yan. So yun guys, nakabit na natin. So start natin yung sasakyan. So ito na guys, nakabit na natin yung battery. So ang gagawin na lang natin is i-start tong sasakyan gamit of course yung susi. So yun guys, ganun lang kadali magpalit ng battery sa inyong mga sasakyan. So kung magkaroon kayo ng mga problema sa inyong kung balak nyo magpalit ng battery, yan, kayang-kaya nyo nang gawin sa susunod. So hanggang dito na lang guys, and we'll see you again with my next video. So kung bago ka lang dito guys sa aking channel, don't forget to click the subscribe button and the notification bell para ma-notify kayo sa aking mga DIY video and mga repair. We'll see you again guys with my next video. Bye!